to do screen recording using Microsoft PowerPoint. So, ang kailangan nyo lang po ay laptop and Microsoft Office 2016 or 2010. So, maganda ito para sa mga teachers para sa kanilang paggawa ng mga video lesson. Hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please hit the subscribe button and don't forget to like and share my videos. Thank you! Hi! So ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-screen recording ng inyong mga video lesson gamit ang PowerPoint 2016. So dapat po ang inyong PowerPoint or Windows ay 2016 or 2010. So ang kailangan natin gawin, una ay pumunta sa PowerPoint. Magbukas po kayo ng inyong PowerPoint and blank presentation po tayo. So kung makikita nyo po dito, kailangan pumunta muna kayo sa insert and then doon sa pinakadulo, may screen recording dapat dyan na tools. So i-click nyo lang po siya. So pagka-click nyo, makikita nyo po yan, yung icon na yan. So kailangan, pindutin nyo muna si select area and then nakikita nyo itong cursor na ito, click nyo lang po siya. Yung gusto nyo na, kung anong, gaano kalaki ang gusto nyo makapture, wait lang po. Ulitin po natin, click, select area and then click nyo lang po siya, ganyan. Yan. Pwede po huwag nyo na isama yung ibaba para hindi siya makita. So pagka meron na kayo nyan, pwede na po kayong mag-click the record button. Then, yan po. Ibig sabihin, nag-start na po siya. So, pagka nag-start na po siya, wala na dito yung record, ay makikita nyo post. Huwag nyo i-click si post. Kahit saan po kayo pumunta, balik tayo doon sa ginawa nating presentation kanina. So, ito, nare-record na po yan. So, pati po yung voice nyo, nare-record na rin po siya. Huwag nyo po siyang i-stop, and pwede nyo siyang post, pero huwag nyo po siyang stop para hindi po mag-end yung video. So, ang gagawin ko, mag-i-insert po ako ng background. So, meron na po akong prepared dito. So, kung wari, gagawa tayo ng video lesson ko sa AP. So, dito ko siya sa desktop. So, isang tip po, kailangan, ready nyo na yung mga kakailanganin nyo. Tsak, para alam nyo kung saan nyo po siya ilalagay. So, ito po. Yan. Okay. So, halimbawa, ito yung aking front page. Yan. Oops. Click lang na ito. So, kung gusto nyo mag-add ng panibagong slide, click nyo dito sa left side din, enter. Lalagay tayo ng background, right click, format background, kala po, right click and then yan po, format background. May prepared po ka picture, pagka may prepared kayo and then select file, punta po tayo sa desktop kasi doon ko isinend yung aking gusto na ginawang, yan po yung ginawa ko na slide design gamit ang Canva. So, pwede nyo po ito i-apply to all. Nakikita nyo dito sa gilid sa baba, may apply to all. Pwede nyo siya i-apply. Pero kung para hindi kayo mahirapan, pag in-enter nyo yan, pare-parehas na yan. Pero nawala yung first nyo. Pwede rin naman po kayo ulit bumalik, click si picture and then file. And then, punta ulit ng desktop. Tapos, ayun, click nyo po yung pang first page nyo. So, ayan. So, kung wari dito, lalagay tayo ng layunin. So mamaya po tuturuan ko kayo kung paano po siya i-save as video. So kung wari, copy paste lang po tayo ha. Ito po yung ADM module. So credit po to the rightful owner of this module ng alternative delivery mode. Yan, i-paste lang po natin siya. For demo purposes lang po siya, no? So para po mawala ito ang mga bullet, click nyo po yan and then none. O ayan po. So hindi na po natin siya medyo pagagandahin. So kung wari, 4 na slides lang po ha para mabilis lang tayo. Kung wari, copy paste natin to. Yan, copy-paste natin. Para meron tayong 4 slides. Copy-paste natin, copy, and then punta tayo dito sa presentation natin. I-paste natin. So, para mawala siya, i-click natin si box, and then bullet, none. Yan. Ito po ilagay natin dito sa pangatlong page. Ulitin ko lang po ha, for demonstration purposes lang po itong ginagawa ko. So, ayan. Hindi ko na siya masyadong pinapaganda. So, i-paste po natin. So, ayan po. So, dito, pwede po kayong maglagay ng transition bago nyo siya i-save. So, kung wari, dito tayo sa shape. Yan. Apply to all lang po. Apply to all. So, lahat yan, ganun na siya. And then, this one. Ay, wait. Oops, wait lang po. Back tayo yan. Okay. Close lang natin to. Nasa background pa pala tayo. Sorry. So, ayan. Transition. Kung gusto nyo push. And then, i-apply to all natin si push. Ayan. Tapos po, kung gusto nyo lagyan ng ito, gusto nyo lagyan ng effect, i-highlight nyo po siya, and then animation. Yung transition po para sa slides yun. Kung gusto nyo animation, ganyan. Ayan. Animation. And then, dito, kung gusto nyo, lagyan din na natin ng animation. Kung gusto nyo 1 by 1 po, ganito lang po yan. Ang i-highlight nyo lang po is yung magkakasama na words or yung sentence. Ayan, isa-isa po yan. Doon po sa ginawa natin kanina, dahil hinighlight ko po siya ng sabay-sabay, edi sabay-sabay po yun, yung ano niya, yung animation. Dito, isa-isa lang. Ayan. Float. Kuwari float yan. Oh, ayan. Tapos dito po, lagay natin. Float din. Float in. Yan. So, isang technique po,
eto, habang nagre-record kayo dito, naririnig na rin po yung boses nyo. Okay? So, pag nag-save po kayo, ang una nyo gagawin bago kayo mag-save is, i-stop nyo po muna. Ayan. Pag nag-stop po yan, makikita nyo po yan dito sa first slide nyo. Eto na po siya. So, ang gagawin nyo, kasi ito, pwede nyo siyang i-save as MP4 or video. So, ayan. Naririnig nyo po, di ba? Ayan. So, ang gagawin nyo po, stop ko lang po ito sa ilalim. Automatic po yun. Pag in-stop nyo, napupunta mismo dun sa slide kung nasaan kayo. So, ang gagawin natin dun sa slide 2, 3, 4, shift and then arrow down, i-delete nyo po siya. Para hindi kayo malito. Delete natin siya. So, ma'am, anong gagawin na dito sa slide na to? So, para hindi siya mag-save as PowerPoint, File, Save As, and then kung gusto nyo, halimbawa, dito tayo mag-save sa Documents, ayan, pwede siya MPEG for video. MP4 nga po. So, pag sinave ko yan, yan nyo po ha, i-save po natin siya. Ayan. Ayan, makikita nyo po dito sa ilalim, nagsisave po siya. So, medyo matagal lang po mag-save, pero kung yung laptop nyo is hindi naman katulad ng laptop ko, medyo matanda na po kasi itong laptop ko, ayan, pwede, mas mabilis po yun. Hintayin nyo lang po yan mag-save. Pag na-save na, makikita nyo po yan doon sa documents kung saan nyo siya isinave. Ayan, nag-save na po siya. Nag-save na ang presentation natin. So, ang gagawin natin ay, titingnan po natin. Ayan po, nag-save na po ang ating PowerPoint kanina, yung pa MP4 po. So ito, kung nakikita niyo dito sa naka-arrow ko na to, ibig sabihin pa-video po siya. So wag po kayo mag-alala kasi kung maayos po lahat yung pagkakaset up nyo ng inyong microphone na gamit sa inyong laptop is marinig po dito yung audio. So ayan po, makikita nyo, hindi po siya pa PowerPoint presentation yung kanyang pattern. So ayan po. So ayan, pa-video ginawa natin, presentation kanina. So ito, nare-record na po yan. Yan, pa-video po yan. So pwede niyo yan, kung may mga YouTube channel kayo, pwede niyo siyang i-share, and pwede niyo rin po i-save sa mga Google Drive and i-share sa inyong mga klase. So recorded po yan. Anytime ma-access ng mga bata yung ginawa nyo video recording.